Subong adlaw, we're going to celebrate my lola's birthday. Siya. Birthday actually sang last 2 days pa, pero subok lang i-celebrate kay weekend, tapos ang mga pakaisa, mga tito kag tita makakadto di. Tingob-tingob kami sa resort just to celebrate the 90th birthday of Felisa Mamon Inocencio. That's Mamon right there. Lola, say hi, anay. Resort na sila. Lakat na ka mo ya? Sige. Hi. Sige, bye-bye. Along ka mo. Oh, sige, si Bulak. Upod na lang yan sa amon. Upod ka sila. Upod ka sila. Oh, sige, sige. Babush. Kada tito, kada ante dito na. So, si Lula ribde. Maupod siya sa amon. Para komportable siya. So, okay. Manghimos kami anay. Ang birthday celebrant nagtulog. Tulog na. Tulog na day. Oh, panahon na. Mamatap. Gusto mo lang mag-ano? Ayawan kita ba pasulod? The gym. See? Okay, get ready lang. We're ready to go. Ready na siya, oh? No. Problema sila kay Gutok. Oh, in out. In out. Okay na? Wala mataguro ko. Sa Sea Garden Resort. Actually sa likod, balay lang ni. Lapit. May sa punta, may ara, tupol. Tapos makita mo ang dagat, tapos ang Gimaras. So our mga people in the house, Tito Eloy, hangover pa. Tulog yan ay. Tito Bibot. Yeah, Tito Bibot, yeah. Terminator, Gapon. I'll be back. Si Lula. Very ka din ako. Katulog sa biskaya Siya, lang. siya ang bida ng bayan. Tito Eric. Fresh from Alimudjan. Ayan, Mr. Spider-Man. Ayan si Sai-Sai. Kag si Boy Layas. Si Boy Layas, why listen siya? Why listen siya kasunod ha? Say, ang balon mo sa nga dapat galisin siya sa? Layas, doktor. Oo. Hello, kana. You look so grumpy. Oops. Ano sakit pito ita? Pag slide, natuto to yung inaw. Oh, ano sa? Yul ba? Natampo ba?
Naungad? Pero sa tubig? Hindi mo nakaso? Hindi mo nasamahan mo? Tubig. Ano kami, imbag-imbag kami. Tapos nag-ubra kami sa video. Ano yung pakita ko sa mong video, okay? Para malipay ka sa imo nga birthday. Okay, i-on ko na ha. Ang video ha. Hindi ka mag-ibe ha. Hindi ka mag-ibe ha. Ha? Ito lang akong taman ka. Hello, nice. Bakit lahat? For you sa Lawig message niya ni ante kay... sana. Ano saya? Nagbilitan niya saya? Ano lang? Kaya ito lang. Wala, sige lang. Many years ago. Isa lang. Pilang kurkel sila sir kaysa mga milo 500 no? Sa pagkaon. Masyating kami. Galing medyo mahal. Sige, baklanta. Ikaw hindi ka kasyatin, no? Okay ah. No, delay sir. Impe? May ice na siya. Impe? Imperador? Anda ko. Tapila na. Ayos. Hindi daan kompleto kung wala inom. Nakakasablat sa lawa. Yahoo! Ala na ang hilo! Nga, sir. Uy, nahin na to. Si Lola daw medyo na-shock siya. Shock mode pa si Lola. She can't believe it. Why is this happening? Na-shock siya. Sa isip yung, what's this? Double dead na si babe. Oh, di po. My name is Peppa. Ubi, ano yun mo? Ay, hindi po huga. Grabe. Di lang. To. Ibalik ka na yung ulo. Na. Sige. Ako nabig, action ka nga. Chapon mo na. Sige, kung nabig, chapon mo na. Na. Okay. Okay, ay, kuha ng ulo. Pwede na. Kuha na. Okay na. Nalingaw sila sa lechon. Ang celebrant ibili nila dito. Oh, shot nila, shot. Na, okay. Tagay. Oh, hindi. Gag. Ano, family pic, medyo blind. Eh, tanan ka-cooperate. 1, 2, 3. Happy birthday, Lord, you. Happy birthday to you. Okay, isa pa dasig. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Oh, dali lang, wala katungan. Isa pa. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday! Blow! Ay, kasangga pa nga. Sipa! Ayo! Sipa! Okay. Why na siya hangin? Ayan! Okay. Ano wish mo? Okay. Ha?
Okay, kain time! Chika time. Chika chika. O tanaw, abla mo sila. Why kaya nagutom? O tanaw, sila gutom sila yaw. Kadlaw. Panatawasan pa ng tawa. Breastfeeding section. Ay niya sa too gatas ginaya. Sa piyak ya. Kape. Gat- Kape, mate. Gatas na choco na ya. Oh, si Lula, chill lang oh. Kung gusto niyo kids, powder. Dili kay Lula oh. Importante yun, di ba? Dapat nila sa tao. Ako na yung secret sa mga super nanay. Okay. Una, pidudon mo. Bing, ano, Rabing? Pidudon na. Okay. Dapat wala siyang uyang. Ay, gidip dyan. Wala siyang uyang. Okay. Okay, tapos Talagay ito, liamon. sindihan. Sige lang, marano na. Ikaw, mayroon ka na. Amo dyan Oh, chocolate ko. wow. Okay, Moving. hit-hit. Ano hit-hit? Buka. Okay. Oh, yeah. Amo dyan ang ako na energy. Okay. Amo man na energy ni... Amo man na... Tete, amo man na energy ni ano to? Ni Lola? Sino? Op! Daw, delang. Daw may nahisa. Oh. Daw may nahisa. Kakti, anay. Op, daw. Anay, upos mo. Anay, kung mo ikaw man. Oh, op, okay. Sige na la. Sige na. Matistingan kayo mo. Sige na. Why manong bantay? Sige na. Eh, patiraw-tiraw lang ko no. Hindi mapagpapag. Okay. Oh, na. Sige na, okay. Amo na yung sikreto nga, nakanubinta. Okay. Kids, ang ano man ang ginagawa ng matanda ay nagiging tama sa mata ng bata. See? Perfect. Perfect. Tayas. La? Ano ang feeling? Dami. I-explain ba sa amon kung anong feeling? Yung tsokolate yan. Tubod laway ko. Tubod laway na. Laway natin. Gatubod ang laway. Perfect. Ari ka lang BI, oh. BI.